Hello at kumusta pong muli? At welcome back po ulit sa ating channel. At magandang araw po sa inyong lahat at sa mga subscriber po. At ngayon po ay mayroon tayong gagawin na Sony Bluetooth speaker. Bali ang problema nito ay wala siyang sound pero meron naman siyang power. Then yung kanyang mga function gumagana naman daw po, sabi ni customer. So bali itong ating gagawin at checkin natin kung anong talagang problema niya. Ito po siya, Sony. Bali ang kanyang model i XB60. Ayan siya. So, bali check natin kung anong kanyang pinaka-trouble. Bali, i-plug po muna natin para makita natin. Ayan siya. Yan, meron po siyang power. Ayan. So, gumagana lahat ng kanyang function. Bluetooth, USB, then yung kanyang line in. So, testingin po natin muna kung gumagana yung kanyang amplifier. Lagyan natin ng input yung kanyang USB. Kuha tayong USB rito. Ayan. Then, select po natin sa USB. Ayan, kung makita nyo USB yan. So, ayan po, wala siyang audio. Then, lagyan natin ng input yung kanyang line in signal kung meron siyang papasok na sound. Ito mo po tayo ng cable. So, dito po siya. Lagyan natin ng sa line in. Then, ilipat natin ang kanyang input. Dito tayo sa line in. Then, check po natin kung meron siyang humming man lang or ugong, pero wala po talaga. Ayan. Kahit i-volume natin dito. Ayan, wala po siya. So, bali ang gawin natin, testing natin doon sa kanyang line out naman kung lalabas yung ang kanyang signal na in-input natin. So, meron pa ako dito isang ito po, amplifier. Ito po yan. Pasok natin dito sa kanyang output. So, ayan po siya. Then, testing natin kung tatawid yung kanyang signal. So, ayan po. So, ibig sabihin, gumagana yung kanyang preamp. Ayan po siya. Pero pag yung kanyang preamp ang pinagana natin, dito po mismo sa kanyang speaker, ayan po wala. Pero kung mapapansin nyo po, yung kanyang ilaw, ayan po. Sundutin natin yung kanyang jack. Ayan po, nagbabago yung kanyang ilaw. Ayan po. Ayan, kung makikita nyo. So, ibig sabihin, gumagana yung kanyang signal. Pero yung kanyang amplifier, hindi nagtatrabaho. Ayan po.
So okay, yan po ang ating gawin. Buksan natin. Ito po ang ating tatanggalin dito, itong mga screw na to. Yan. Ito po. Tapos yung kanyang cover sa screw. Ito po. Ito lang yung kanyang mga tatanggalin. Yan po, kung makikita nyo, nakadikit pa siya ng adhesive. Yan. Yan po. Yan. Yung apat na yan. Then yung sa kabilang side, kung makikita nyo po yan. Bali, sinusungkit lang to. Ito po yan. Ito, makikita nyo po siya. Ayan. So, yan po ating tanggalin. Ito po yung mga kanyang cover ng screw. Ayan. So ito po, natanggalan natin yung lahat ng screw nya. Bali, hahatakin lang po natin to, itong cover na to. Ayan. Kung makikita nyo, isang side, hatak lang. Then yung kabilang side po, ganoon din siya. Ito po siya. Ito po, kung makita nyo, makatakan lang din po ito. Ang cover, yan. Ito po. Yan. So, natanggalan natin yung magkabilang side. Bali, ito naman kanyang pangtaas na cover. Yan po. Then kung makikita nyo, ito yung kanyang battery. Then ito lang po, angatin lang to. Ito. Tapos may screw din po rito sa kabilaan niya, left and right. Ayan. Bali, tanggalin muna po natin to. Ito po, bali natanggal natin yung tornilyo. Yan, angat lang din po to. Yan. Pero ingat po rito sa kanyang flex cable. Baka paghatak nyo, mahatak nyo po yung kanyang flex. Ayan, makikita nyo yan. Bali, higutin mo po natin. So ayan po, nakagot ko na yung kanyang flex sa kanyang mga function button. Ayan po siya. So ayan po yung kanyang laman ng mainboard. Ayan po yung piso niya at yung kanyang mainboard. Then ito po yung kanyang amplifier. Ito yung ating papalitan, yung audio IC niya. Bali, tanggalin natin po itong kanyang mga harness. Then yung flex. Tapos itong kanyang USB module. So, ayun po, natanggal natin yung kanyang connection. Then yung kanyang screw dito. Bali, angat lang din po ito. Ayan. Ayan po siya. So, yun ang kabuuan ng kanyang board. Ito na po yung kanyang kaha. Ayan. Then ito yung kanyang
party chain module. Yung cover. So okay po. Bali ang papalitan natin dito yung kanyang amplifier. Tanggalin po natin yung kanyang board dito sa casing nya. Then angat natin. So ayan siya, na tanggal natin. Ito po yung kanyang main amplifier, nasa ilalim ng kanyang heatsink. Bali alisin natin tornilyo niya para makita natin. Ito pala po yung kanyang amplifier, napakaliit. Ito. So bali papalitan natin to. Kailangan natin ng tools na hot air saka microscope. So bali simulan natin tanggalin. Ito pala po yung ating ipapalit na IC. Pero naka-sealed pa siya. Buksan natin. So ayan po siya. Maliit lang siya. Talagang napaka nipis. Ayan siya. Ito po yung kanyang amplifier. Ito yung ipapalit natin. So medyo mahirap-hirap tong tanggalin, pero pagtigaan natin. Ayan po. Kung makikita nyo, ito yung amplifier. Ito yung ipapalit po natin. So simulan po natin. Bali pala mga bro, galing pa ito ng Indonesia, itong pesang to. Ayan, Jakarta, Shopee Jakarta. So ito yung bago, yung luma, yun ang tatanggalin natin. Bali i-clear mo natin yung area para mas daling maggawa. So ayan po, kung makikita nyo sa microscope, ito siya. Ayan po sa microscope,
Napakaliit po ng kanyang mga pins. Yan. So yan pong ating babaklasin. Ito po yung kanyang number nung IC. Tas 5342A yung kanyang amplifier. So ayan po, lagyan natin muna po ng flux para hindi siya magdikit-dikit yung kanyang mga pins. So ayun po, lagyan natin ng flux muna para mas mabilis matikal.